Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Hello everyone! Magandang gabi po sa bawat isa na nanonood at sumusubaybay sa programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Alam ko po na maging sa ibang bansa ay nakakapanood kayo. At ako nga po pala si Pastor Irene Lugmao Magluyan, na kasalukuyang nakabase po kami ni Pastor John sa Jesus Belifted Up, Bonbon, Salong, na matatagpuan po sa Calapan City, Oriental, Mindoro. So ngayon po ay mag-aaral tayo muli ng salita ng Panginoon, dahil napaganda po ng tema na ibinigay po sa atin ng Lord sa pamamagitan po ng buhay ni Bishop Leo. At sama-sama po natin itong pag-aralan, sama-sama po natin itong namnamin, and I do believe na meron pong revelation ng Lord sa bawat isa sa atin. At bago matapos po ang programang ito ay kikilos ang Panginoon sa buhay ng bawat isa, especially sa mga nanonood po sa programang ito. Sige po, sabi dito sa Deuteronomy 5 verse 32 to 33, sabi po dito, "So be careful to do what the Lord your God has commanded you. Do not turn aside to the right or to the left. Walk in all the way that the Lord your God has commanded you, so that you may live and prosper and prolong your days in the land that you will possess." Tayo po'y manalangin. Father, in the name of Jesus and by the power of your Holy Spirit, we thank you, Lord, for this opportunity na makapaghayag ng iyong salita. Salamat, O Diyos, for using my life, O God. Hayaan mo na ito'y maging daluyan ng pagpapala sa iyong mga anak na sumusubaybay sa programang ito. At Lord, patuloy niyo po akong bigyan ng karunungan, kaalaman, kaunawaan sa iyong mga salita. At Lord, talutunay nga na kung wala ka, wala po akong magagawa. Holy Spirit, be with me. Holy Spirit, ikaw patuloy na mangusap sa puso ng bawat isa sa amin at mangyari ang kalooban mo sa oras na ito. Marami pong salamat. Thank you for the forgiveness of all our sins, O God. Thank you, Lord, for cleansing us by your blood, Panginoon. And thank you for making us holy and acceptable in your sight today. Salamat po, Ama. Sa iyo po ang papuri, sa iyo po ang pasasalamat. Tanggapin mo sa umagang ito sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So muli, magandang gabi po. At patuloy po natin pag-aralan ang salita ng Diyos sa oras na ito. Ano po na, sabi nga doon, ito po ay tungkol sa walking in obedience. Ano po, paglakad natin, pagsunod sa ating Panginoon. So, napakaganda po ng mensahe ng Panginoon, napakaganda ng salita ng Diyos na ito. At sabi nga po dito, sundin ninyong mabuti ang lahat ng iniuutos sa inyo ni Yahweh na inyong Diyos. Huwag kayong lilihis sa mga ito. At ang sabi po ng verse 33, mamuhay kayo ayon sa kanyang mga utos. Sa ganon, sasagana kayo at hahaba
ang buhay ninyo sa lupaing sasakupin ninyo. Praise God, ano? Purihin ang Panginoon sa kanyang buhay at banal na salita. Nandun nga na meron ditong instruction ng Panginoon, no po? At meron pinagagawa ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Sabi doon, sundin nating mabuti po ang lahat ng kanyang iniuutos. Hindi po sinabi doon na sundin ninyo yung ilang ipinag-uutos ko sa inyo, kundi ang sabi doon ay lahat. Lahat ng iniuutos ng Panginoon, lahat ng instruction ng Diyos sa atin, ang sabi niya ay gawin nating lahat. No? Gawin natin ito, sa atin po itong i-follow. No po, sapagkat sabi nga doon ay kapag ito'y ating ginawa, kapag ito'y ating sinunod, no po, yung pinagagawa ng Panginoon, meron siyang promise, no, nasasagana ang ating buhay. At hindi lamang po yun, hahaba ito, no? Kumbaga, pahahabain ng Diyos yung buhay natin once na tayo ay sumunod sa kanyang mga ipinag-uutos. So, katulad po ng mga Bible characters, ano, na atin pong mababasa, no, magbibigay lamang po ako ng ilan dito na kumbaga naging inspirasyon po ito sa aking paglilingkod sa Panginoon. So, ang una ay si Noah o si Noe, no po, na sabi nga kilala kahit mga bata, dahil kapag ito po ay naalala ko, no, ako po nagtuturo pa sa pre-elem, ito po pinapakanta namin, ano, yung si Noe ay gumawa ng arka. So, siya yung inutusan ng Panginoon na gumawa ng malaking barko o malaking arka, dahil sabi nga, gugunawin niya ang mundo dahil sa kasamaan na ng mga tao sa kapaligiran. No po, at nakita niya na si Noe o si Noah yung isang tao na matuwid at makatuwiran ng mga panahong yon. Bagamat siya'y napapaligiran ng mga tao na walang takot sa Diyos, walang pagmamahal sa Diyos, pero ang taong ito ay nanatiling matuwid sa paningin ng Panginoon. No, ginagawa niya yung kalooban ng Diyos at ayaw niyang masaktan ang damdamin ng Panginoon. Kaya siya po yung napili ng Lord, no, para siya ay utusan or bigyan ng instruction. At nung ito'y matupad ni Noe, makikita po natin may pagpapala siyang nakamtan. Sige po, sabi ng Genesis 6 verse 22, Noah did everything just as God commanded him. So, ginawa ni Noe ang lahat ng iniuutos sa kanya ng Diyos. No po, sabi ng Diyos, gumawa ka ng malaking arka, no, binigay ng Panginoon yung tamang sukat, yung tamang haba, yung tamang luwang, no, at itong lahat ay sinunod ni Noe. No, wala siyang reklamo, no, habang ito'y ginagawa niya, habang pinapalo niya kung ano yung mga instruction ng Lord sa kanya, ginagawa niya ito ng buong pagmamahal. Dahil kilala niya ang Diyos na kanyang pinaglilingkuran. Kilala niya yung Diyos na nagbibigay sa kanya ng mga instruction, no po. Kaya sabi nga, makita natin na matapos gawin ito ni Noah, merong binigay ang Lord na kinausap ng Diyos siya. At ang sabi ng verse 18, ngunit ako'y gagawa ng kasunduan natin. Isama mo ang iyong asawa at mga anak na lalaki, pati mga asawa nila, at pumasok kayo sa barko. Dahil sabi nga doon, pinaulan, no? Papaulanin ng Diyos ng 40 araw at 40 gabi. Dahil nga po ang mundo ay, sabi nga, masama na noon sa paningin ng Panginoon, at ito'y kanyang bugunawin sa pamamagitan ng tubig o ng baha. Kaya, dahil sa pagsunod ni Noah, o ni Noe sa Panginoon, nakita po natin dito, number 1, the salvation of his family or his loved ones, no? So, nagkaroon po ng kaligtasan ang kanyang buong sambahayan dahil sa kanyang pagsunod sa ipinagagawa ng ating Panginoon. So, makita natin sa ating buhay, once na tayo sumunod sa Lord, sa pinagagawa sa atin ng Diyos, no po, hindi tayo lugi no? Kahit yung ating mga mahal sa buhay, damay. No po, tayo yung gumagawa, then ang ating family, sila yung, kumbaga, makakakuha, sila yung sila yung magkakamit, nung labor na ginagawa natin para sa Panginoon. Damay sila, no, yung kaligtasan nila. So kung tayo po ay may mga mahal sa buhay ngayon na hindi pa nakakilala sa Diyos, tayo ay nag-aalala dahil sabi nga malapit ang dumating ang Panginoon, paano na sila? Pero I do believe, na sabi nga sa ating pagsunod sa Panginoon, sa ating ginagawang paglilingkod sa Kanya, merong ginagawa din ang Panginoon sa ating mga mahal sa buhay. Kung ang pamilya ni Noah, ang kanyang buong sambahayan na ligtas, ganun din po ang ating buong sambahayan. Amen?
Huwag lamang po tayong magsawa sa pagsunod sa Panginoon, sa paglilingkod sa Kanya, sa mga instruction niyang pinapagawa sa atin. Sundin lang po natin ito ng buong puso, katulad ni Noah, no, na hindi siya nagreklamo, no, hindi kahit siya pinagtatawanan ng mga tao nakapaligid sa Kanya, nagpatuloy po siya. Nagpatuloy siya sa pagsunod sa Diyos, sa pinapagawa ng Panginoon dahil alam niya na sa kabila ng kanyang ginagawang ito, may pagpapala siyang nakalaan mula sa ating Panginoon. So tayo din po, maging encouragement ito sa bawat isa na ginagamit ng Panginoon, nagpapatuloy sa paglilingkod sa Diyos, bagamat maraming hirap na pinagdadaanan kasi si Noah po, maaring habang ginagawa niya yung arko na yon, yung malaking barko na yon na pinag-uutos ng Lord sa kanya, marami siyang mga pinagdaanang hirap, no, bago ito ma-accomplish. Yung init, yung ulan, no, maaring yung paghahakot ng mga mabibigat na kahoy, para magawang bangka or magawang malaking arko, yun po ay naranasan niya. So hindi po madali, na sumunod sa Panginoon. Pero kapag po alam natin, sa ating sarili kung sino yung ating sinusunod, kung sino yung nagbibigay sa atin ng instruction, kilala natin siya, yung puso po natin may kagalakan, na naglilingkod at sumusunod sa Kanya. Amen? So, tandaan po natin, na sa ating pagsunod sa Panginoon, yung kaligtasan ng ating buong pamilya ay atin pong mararanasan, makakamtan. Amen? Katulad ng sinasabi sa Acts 16 verse 31, believe in the Lord your God, you and your family will be saved. So, kapag tayo naniwala, kapag tayo nanampalataya sa Diyos, ikaw at ang ating buong pamilya ay maliligtas. Amen. So, makita rin po natin dito, sabi nga, yung buhay ni Abraham. Sabi natin, sabi nga dito, po, sa Isaiah 41 verse 8, sabi doon, he is a friend of God. Siya yung kaibigan ng Diyos. Bakit naging kaibigan ng Diyos si Abraham? Di po ba napakasarap na ikaw, na ordinaryong tao lang, kasi si Abraham po isang ordinaryong tao lang siya, katulad natin, pero naging kaibigan siya ng Panginoon, dahil meron siyang mga katangian na gusto ng Diyos, na nakita ng Panginoon sa buhay ng taong ito, kaya siya naging, sabi nga doon, naging father of all nations. Alam natin yung history ni Abraham, na wala siyang anak. Paano siya magiging father, ama ng buong bansa, wala nga siyang anak. Pero dahil sa kanyang pananampalataya at pagsunod sa Panginoon, grabe yung naranasan niyang blessing. Sabi ng Genesis 22 verse 2, then God said, take your son, your only son, Isaac, whom you love, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on one of the mountain I will tell you about. So makita natin dito, meron naman pong gagawin si Abraham, Meron ding instruction ang Diyos sa kanya. At tingnan po natin kung siya nga ba'y sumunod. Sabi dito, sinabi sa kanya, isama mo ang kaisa-isa at pinakamamahal mong anak na si Isaac, at magpunta kayo sa lupain ng Moriah. Umakyat kayo sa bundok at ituturo ko sa iyo at ihandog mo siya sa akin. So may paghandog naman po ito, Meron naman pong ibibigay si Abraham sa Panginoon, at ito ay yung kanyang pinakamamahal na anak, dahil pinagkalooban ng Diyos ng anak si Abraham. Sabi ng verse 3, kinabukasan, maagang bumangon si Abraham at nagsibak ng kahoy na gagamiting panggatong na handog na susunugin. Inihanda niya ang asno at umalis kasama si Isaac at ang dalawang aliping lalaki papunta sa lugar na sinabi ng Diyos sa kanya. So, ito po yung, sabi nga ay matagal na nagkaanak, si Abraham. It takes a year, dahil sabi nga ay matanda na siya at ang asawa niya si Sarah ay baog. So, kung titingnan natin, napaka-imposible. Paano sila magkakaanak gayong matanda na? Paano magkakaanak ang isang babae na diniklarang baog, Pero, pag sa Diyos po, walang imposible. Pag sinabi ng Panginoon, pag pinangakuan ng Diyos, ang sino man sa atin, katulad ni Abraham, pinangakuan siya ng Diyos, na siya'y magiging father of all nation, nangyari po ito. Naganap po ito, bagamat it takes a long years, pero naganap.
Sabi nga, bagamat nagtatagal, pero magaganap. At yon, sinubukan ng Lord, ang pananampalataya ni Abraham. So, nung binigyan siya, binayayaan siya ng Lord ng isang anak na sa Isaac. Ngayon naman, tetestingin naman ng Lord kung siya talaga ay, sinong mas mahal niya? Si Abraham, si Isaac, na ibinigay lang sa kanya ng Panginoon, o yun talaga nagbigay sa kanya ng pagpapala. So, makita natin dito, bagamat may pagsubok, merong testing na ibinigay ng Panginoon kay Abraham, pero nakita natin at the end ay si Lord pa rin talaga yung pinili niya. Pinakita niya dito na mahal niya ang Panginoon. Bagamat mahal niya si Isaac dahil nag-iisa itong anak at ito ay regalo sa kanya ng Panginoon sa mahabang panahon, pero nung siya ay sinubukan ng Diyos, ipinakita pa rin ni Abraham na mas mahal niya yung nagbigay ng pagpapala kaysa dun sa pagpapala na meron siya ngayon. Amen. So sa atin pong buhay, kung meron man po tayo mga pagsubok, maaring sa ating mga mahal sa buhay, basta unahin lang po natin ang Lord. Huwag po yung mga bagay na ang Diyos naman talaga ang nagbigay pa rin. Minsan may mga pagkatawag po tayo na minsan gagamiting hadlang yung ating mga mahal sa buhay, at doon susubukan tayo ng Lord. Sino bang ating susundin? Sino bang ating mas priority sa ating pong paglilingkod sa Lord? Minsan pupunta ka ng Bible study, maraming hindrances, maraming mga gawaing bahay. So anong bilang lingkod ng Panginoon, sino yung uunahin mo? Yung mga gawaing bahay o yung pinapagawa ng Lord sa iyo? Amen. So makita natin sa buhay ni Abraham, anak niya nakasalalay dito. Buhay ng anak niya nakasalalay, pero hindi siya nag-alinlangan, nagpatuloy siya sa pinapagawa ng Panginoon, at makita natin na yun ay isang pagsubok lamang pala sa kanyang pananampalataya. Gusto lang malaman ng Lord kung sino talaga yung mas mahal niya, yung priority niya. At nang makita ng Diyos yung kanyang pag-ibig, yung kanyang pagmamahal sa kanya, sa Panginoon, di po ba, grabe yung blessing na naranasan ni Abraham. Kaya sinabi siyang father of all nation, dahil mula kay Isaac, nagkaroon ng asawa siya, si Rebecca, at nagkaroon sila ng kambal na anak, si Jacob at si Esau. So dumami talaga yung lahi ni Abraham. At ang nakakatuwa po doon, dahil sa pagsunod ng taong ito, nagkaroon siya ng long life. So sabi doon, namatay siya ng 175 years old. Amen. So gusto niyo po bang maranasan yon? Sabi nga, namatay siya ng matanda na. Bakit? Kasi niloob ng Diyos na makita na ipa-witness kay Abraham yung pagkakaroon ng asawa ng kanyang anak na si Isaac. Nakita ni Abraham yung kanyang mga apo, yung kambal na apo na pinagkaloob ng Diyos kay Isaac at Rebecca, si Jacob at si Esau. So, yung pabor ng Diyos, makita natin, dahil sa pagsunod ni Abraham, sa pinapagawa ng Panginoon sa kanya, yung pabor ng Diyos na ranasan niya. Yung mahabang buhay na ranasan niya. Amen. Hindi lamang po yun even yung kanyang anak na si Isaac, grabe din po yung pagpapala na naranasan niya. Sabi nga doon, dahil sa pagsasacrifice ni Abraham, continuous blessings for the next generation ang nakanta nila. Sabi ng Genesis 25 verse 11, pagkamatay ni Abraham, pinagpala ng Diyos si Isaac. Kita natin tuloy-tuloy yung blessing. Kahit namatay na yung pinakang ama ng tahanan, pero yung sa anak, dumaloy pa rin ang pagpapala. Hindi po natigil yung blessing dahil yung pinagmulan ay naging matuwid sa harapan ng ating Panginoon. So kung tayo po na pinagkatiwalaan ng Diyos, hindi tayo titigil sa paggawa ng mabuti, hindi tayo titigil sa paglilingkod sa ating Panginoon, yun pong blessing ay magtutuloy-tuloy hanggang sa susunod na mga henerasyon natin. Amen? Gusto po ba natin yon? Amen? Di po ba napakasarap tingnan na ikaw sa pagsunod mo sa Panginoon, then yung iyong anak maglilingkod din sa Panginoon, yung iyong mga apo
no, hanggang sa 4th generation, talagang yung blessing tuloy-tuloy, napakasarap po nun para sa pakiramdam bilang isang magulang. Amen. So, kailangan talaga ang puno ay maging karapat-dapat sa harapan ng Panginoon para yung kanyang mga bunga ay maging healthy din. So, yun po ang number 2, no, sa pagsunod ni Abraham sa Panginoon, no, sa kanyang pagsasacrifice, no, yung continuous blessings to the next generation ay naranasan. Even the long life, ano po. So, the next character naman ng Bible na ating pong pag-aralan ngayon ay walang iba kundi si Joshua. Si Joshua, sabi nga sa yung pinakadakilang leader or militar o right hand ni Moises, ano po. Siya yung kanang kamay ni Moises. At sabi doon sa Joshua 11 verse 15, as the Lord commanded his servant Moses, so Moses commanded Joshua, and Joshua did it. He left nothing undone of all that the Lord commanded Moses. So praise the Lord. Sabi doon, ito ang utos na ibinigay ni Yahweh kay Moises at ibinigay naman ni Moises kay Joshua or kay Joshua. Tinupad ni Joshua ang lahat ng iniuutos ni Yahweh kay Moises. So, ang tumatanggap ng direct na instruction mula sa Panginoon ay si Moises. Amen? At ito naman ay ibinibigay niya kay Joshua. Kasi sabi nga si Joshua ay isang military warrior, no? Siya yung talagang nakikipaglaban, no, sa mga taong na isumakop, no, sa kanilang lugar. So, makita natin na dahil sa pagsunod ni Moises sa Panginoon, dahil ito ay dumadaloy kay Joshua. Ano po? At nakita natin na si Joshua ay nagtatagumpay habang si Moises ay nakikipag-communicate sa ating Diyos. Sabi nga doon, kung ang Diyos ang magpaplano at magpapatupad, susunod ang tagumpay. Ngunit kung ang tao ang magpaplano at magpapatupad, susunod ang kabiguan. So makita natin na nagtagumpay si Joshua sa lahat ng kanyang laban dahil sa tulong ng Panginoon at meron siyang talagang intercessor, meron siya talagang tagapamagitan, walang iba kundi si Moises. At nung si Moises ay kunin na ng Panginoon, si Joshua na talaga yung naging leader ng mga Israelita. Si Joshua ang binigyan ng kapangyarihan, na siya yung magpatuloy ng ginagawa ni Moises. At siya yung nagtatagumpay. Bakit? Dahil ina-acknowledge niya sa kanyang sarili na kung wala ang pagsama ng Panginoon, hindi niya kaya. Makita natin yung humble spirit ni Joshua dito, na lagi siyang tumatawag sa Lord, lagi niyang hinihingi yung tulong ng Panginoon dahil hindi niya kakayanin kung sa kanyang sarili lamang. Amen. So, sa ating pong pagsunod sa Panginoon, dapat andun yung humble spirit natin. Andun lagi yung pusong mapagpakumbaba natin sa harapan niya. Na hindi natin magagawa yung mga bagay na pinapagawa ng Diyos maliban na siya samahan tayo ng Panginoon. Amen? Ganun po yung naging attitude ni Joshua. Lagi siyang tumatawag sa Lord. Lagi siyang lumalapit sa Panginoon. Panginoon, ano pong gagawin ko? Hindi ko po ito kaya. Ang dami pong kalaban. Mas malalakas kaysa sa amin. Pero laging ang sinasabi ng Lord, huwag kang matakot, sasamahan kita. Laging may word ang Lord sa kanya dahil sa kanyang pagiging malapit sa ating Panginoon. So tayo din pong mga lingkod ng Lord, hindi natin talaga kaya kung sa sarili lamang po natin. Dahil limitado lamang tayo. Yung ating talino, yung ating galing, yung ating lakas, limitado lamang po ito. Pero wasa tayo nagtiwala sa Panginoon, wasa lagi tayong lumalapit sa Kanya, nananalangin, humihingi ng tulong sa Diyos, inaamin natin na kung wala ang Kanyang pagsama, wala tayong magagawa. Amen? So, purihin po ang Panginoon. Salamat po sa Diyos dahil tayo ay lagi niyang sinasamahan. Katulad ni Joshua, binabakapan niya tayo sa lahat ng ating laban sa mundong ito. Sa ating ministeryo na pinagkatiwala ng Panginoon, nagiging matagumpay po ito dahil sa tulong ng Diyos at sa tulong ng mga panalangin ng mga taong nakapaligid sa atin. Amen? At sabi nga dito, even si King Hezekiah, makita natin yung kanyang pagsunod sa Panginoon, binigyan siya ng Lord ng kagalingan. So, sino po sa atin ngayon
na nanonood sa programang ito ang may sakit at karamdaman. So, si King Hezekiah po, di ba, sabi nga doon, sabi ng 2 Kings 18 verse 6, he held fast to the Lord and did not cease to follow him. He kept the commands the Lord had given Moses. So, sabi doon, nanatili siyang tapat kay Yahweh at naging masunurin sa kautusang ibinigay ni Yahweh kay Moises. So, di po ba, sabi doon, nanatili siyang tapat sa ating Panginoon. Kaya naman siya, nung siya'y humiling, ng kagalingan mula sa Panginoon, ito'y kanyang naranasan. Di po ba, sabi nga ni Isaiah sa kanya, pinapunta ng Panginoon si Prophet Isaiah kay Hezekiah, sabi niya, kung magpaalam ka na sa iyong mga mahal sa buhay, magbilin ka na kasi kukunin ka na ng Panginoon. Mamamatay ka na. So pagkarinig ni Hezekiah ng sinabi ni Isaiah na ito, anong ginawa niya? Siya po ay nanalangin. Humarap siya sa wall at siya ay dumulog sa Panginoon. Siya ay umiyak, at talagang sinabi niya sa Lord, na Lord, bigyan mo pa ako ng buhay. Naging tapat naman ako sa iyo. Naglingkod naman ako sa iyo. Ginawa ko kung anong kalooban mo. Kaya humihiling ako sa iyo, dagdagan mo pa ang aking buhay. At sinagot po siya ng Panginoon. Amen? Tinugon ng Lord ang kanyang panalangin. Sabi nga, dinagdagan pa ng Lord ng 15 years ang kanyang buhay. Kaya tayo po sa ating pagsunod sa Panginoon, even yung ating mga sakit karamdaman, pwede po natin yang hilingin sa Lord na tayo pagalingin. Tayo magkaroon ng miracle of healing dahil sa ating po katapatan sa paglilingkod sa ating Diyos. Amen? Hindi kalooban ng Lord na tayo magkasakit. Pag minsan inaalaw lang niya ito para itest lang ang ating pananampalataya. Kung tayo ba ay may ganong sakit, susunod ka pa ba sa Panginoon? Pero salamat sa Diyos, binigyan niya tayo ng kapangyarihan, para i-resist ang lahat ng gawa at plano ng kaaway sa atin. We are victorious dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos ng katagumpayan. Amen? He is our healer. So, kung tayo may nararamdaman sa ating katawan, anong ginawa ni King Hezekiah? Nanalangin siya sa Lord. Umiyak siya sa Diyos. Nagsumamo siya sa Panginoon. So, tayo din, magsumamo tayo sa Panginoon, manalangin tayo sa Kanya, at hilingin natin kung ano yung nais pa natin na mangyari sa ating buhay. At ang Diyos, nakikinig po siya sa panalangin ng kanyang mga anak. Nakikinig siya sa panalangin ng mga taong matuwid sa kanyang harapan. Amen. So, at ang sabi po dito, even si Christ, even si Jesus, nung siya nandito pa sa lupa, naging masunurin siya sa Panginoon. Although sabi nga sa Hebrew 5 verse 8, although he was a son, he learned obedience from what he suffered. Kahit na siya ay anak ng Diyos, natutunan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. So, nakita naman natin, nung panahon ni Jesus Christ dito sa lupa, talagang sinunod niya kung ano yung instruction ng God the Father sa kanya. Nangaral siya ng salita ng Diyos, ginawa niya ang kalooban ng Panginoon. Kahit bata siya, nakitaan na siya na talagang nagpagamit siya sa Panginoon. So, at ang sabi nga doon, marami siyang pagtitiis na ginawa para lamang masunod ang kalooban ng Diyos Ama. So, sa ating pong paglilingkod sa Lord, yes, hindi po tayo nasa bed of roses. Tayo po talaga ay mayroong mga pagtitiis ding dadanasin o dinaranas na ngayon. Pero magpatuloy lamang po tayo. Ano po yung sa ginawa po ng ating Panginoon, ano yung nakamtan niya? The crown of glory. Amen? Nakamtan niya yung kaluwalhatian ng Diyos. Nang siya kinuha ng Panginoon, ngayon nandun na siya sa langit. Nasa kanang bahagi ng Diyos Ama. So meron siyang kaligtasan. At ngayon ini-enjoy na niya yung pagiging anak ng Diyos. So tayo po, kung tayo makapagtitiis hanggang wakas, sabi nga, makapagtitiis hanggang wakas, ay siyang maliligtas. Huwag tayong susuko, bagamat may mga pagsubok, bagamat may mga pinagdadaanan po tayo sa panahong ito,
Pero lagi po natin tatandaan, no? Tayo po ay tagumpay na. Tayo ay pinarada na ng Diyos sa katagumpayan. Amen? At lagi natin tandaan na walang naglingkod sa Diyos na kanyang pinabayaan, bagkus pinagpala niya. Amen? At ang sabi po sa ating conclusion ng Deuteronomy 5 verse 29, sana nga'y manatili ang takot nila sa akin at lagi nilang sundin ang aking mga utos upang maging matiwasay ang buhay nila at ng kanilang mga anak habang panahon. Amen. So, lagi pong kaakibat dito sa ating pong pagsunod, pagpapala, even ang ating mga mahal sa buhay. At ang sabi ng 1 King, o unang hari, 3, talatang 14, at kung mamumuhay ka ayon sa aking kalooban, kung susundin mo ang aking mga batas at mga utos, tulad ng ginawa ng iyong amang si David, pagkakalooban pa kita ng mahabang buhay. Amen? Long life. Ano po? Ang pangako din ng Panginoon. So, magpatuloy lamang po tayo sa Panginoon. Ano po? Encourage ko sa bawat isa na nanunood sa Tinig ng Pag-asang ito, ng programang ito, wag po tayong susuko. No? Wag po tayong gi-give up. Ano man ang ating pinagdadaanan ngayon sa buhay, magpatuloy po tayo sa pagsunod sa kalooban ng Lord. Gawin po natin kung ano yung tama, kung ano yung nais ng Lord. Ano po? Dahil meron siyang mga pangako sa atin. Sa bawat pagsunod natin sa Diyos, may kaakibat po itong promises. Amen? Di po ba ang sinasabi sa Proverbs 22 verse 4, obey the Lord, be humble, and He will give you riches, honor, and long life. Amen. So, kailangan po natin ng kasaganaan, kailangan po natin ng karangalan, kailangan po natin ng mahabang buhay. Ang atin pong gawin ay sumunod tayo sa Panginoon. Ano po? At lagi tayong magpakumbaba sa kanyang harapan. At ang mga pagpapalang ito ay atin pong makakamtan. Amen. So, purihin po ang Panginoon. Magandang gabi po muli sa bawat isa. Tayo po ay manalangin. Father, we thank you, O God. We thank you, Lord, sa iyong pagsama sa amin. Lord, sa oras na ito, salamat po, Ama, sa iyong mga salita na amin pong napag-aralan. Lord, magsilbing inspirasyon ito sa bawat nakikinig, sa bawat nanonood ng iyong programa. At Lord, magpatuloy kami katulad ng mga Bible characters na yun, O God, na amin pong pinag-aralan. Ilan lamang sila, Panginoon, sa mga sumunod sa iyo, ginawa ang kalooban mo, kaya nakaranas po sila ng mga pagpapala na walang sukat paglagyan na galing sa iyo, Panginoon. Nakaranas sila, Lord, ng mahabang buhay, nakaranas sila, Lord, ng kagalingan, O God, himala na nagmumula sa iyo. Lord, nakaranas maging ang kanilang mga anak, Panginoon, nakaranas, Lord, ng kasaganaan katulad ng pangako mo. Kaya, Lord, hayaan mo na patuloy at patuloy mo, Panginoon, gamitin ang bawat isa sa amin. Lord, madatan mo kami na tapat na naglilingkod sa iyo at patuloy na sumusunod sa iyong kalooban. Marami pong salamat sa liyuhan mo ng kapangyarihan mo, Lord, ang mga katuruan na ito at manatili ito sa aming mga puso. O God, magsilbing inspirasyon sa aming paglilingkod sa iyo, O Panginoon. Marami pong salamat. Bless each and every one of us, O God. At patuloy ko pong dinideklara ang kapangyarihan, Lord, ng iyong banal na Espiritu na patuloy naming mararanasan, O Diyos. Sa iyo po ang papuri, sa iyo po ang pasasalamat sa gabing ito sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So muli, magandang gabi po sa bawat isa. Pagpalain po tayo ng Diyos na buhay at patuloy po tayong maglingkod ng may katapatan sa ating Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin.
ko at piniling ko patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangan